Hello, Onay. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Tanda mo na. Ito si Tanda mo na Totoy. kasi magkaka-baby ka na. Ayan sa tele. Hello. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Totoy. Ninang, Happy ninang birthday, ba? Nang. Nang ka mo, happy birthday. Mami. Mami, punta ka dito. Halika dito. Papadala natin kay Onay. Sino? Sabi mo happy birthday. Gusto ko na rin eh. Sa Baby. Nasaan? Ayan, sabi mo happy birthday, Onay. Happy birthday, Onay. Teka, kailan ba birthday ni Lolo? Bukas. Happy birthday, November 7. Oh, wala kayong sasabihin. Ninang. Lorna. Uy. Happy birthday. How old are you? Sabi mo message. Message. Kaya Lorna, nandiyan ka sa malayo sa amin, ha? Huwag mo kaming alalahanin din, kami nasa maayos na tayo. Siya si Aleli nga pala, mag-aasawa na, ha? Regalo mo, cash. Regalo mo. Remember, don't forget. O, Totoy. Totoy, happy birthday. Happy birthday, Nina. Ninang Lili. Hindi si Ninang Lili. Nina. Onay. Happy birthday. Sabi mo nga happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. So, happy birthday. Happy birthday. Dali ko, sabi mo. Happy birthday. Sabi mo nga happy. Patarelli. Oh, happy birthday, Onay. Congrats. Magkaka-baby ka na. Sana Magkaka-baby ka na raw nga. Ako din. Lapit na. Magkaka-baby ka na, Onay. Sige ha, take care. Ingat. Ingat. Tsaka lagi nakangiti ha, para Huwag maganda kakain anak. ng matatamis. At huwag magpapataba. Ang hirap ng anak. Sabi nila. Ayan, Onay, happy birthday. Sana lagi kang masaya dyan. Ingat kayo ni Glenn lagi at ingatan mo yung baby mo. Ito si Totoy nangungulit. Si Totoy. Ante ka, bakit saan ka nakatingin? Sabi mo dito. Dito. Gusto ko lang tumingin doon minsan. Ano mga suicide? Ay, si Glenn. Kumusta rin si Glenn, ha? Glenn, huwag ka naman magtatampo. Hindi agad kita nabakanda yan, ha? Ingat ka rin, ha? Tsaka iingatan nyo ang baby nyo, ha? Kaya lagi nakangiti, ha? Para maganda ang baby. Okay. Pa-check up ka lagi. Pa-check up lagi, ha? Huwag kalilimutan ng mga vitamins. Okay, God bless. Ingat ka lagi God dyan. bless you. Happy birthday, Le. Happy birthday. Kanta ka, Totoy. Happy Happy birthday birthday to you. Happy birthday to November you. 7. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yan. Happy birthday. And Ay, bakit ba ako? then, ingat kayo dyan. God bless. God bless. Okay.